Magandang araw mga kahangki. Ngayong araw na ito, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-upload ng ating video. Muna, punta muna tayo sa ating YouTube app. Tapos, i-click natin yung ating profile picture or itong icon natin sa may taas. Then, punta tayo dito sa your channel. Tapos, dito sa may bandang baba, makikita mo yung plus sign. I-click mo lang yan. Upload a video. Tapos yan, i-check mo lang yan kung yan na yung video na i-upload mo. Upload mo lang siya. Tapos dito sa ating title, ilagay mo lang kung ano yung title nung video na i-upload mo. Level 12. Victory. Yan. Tapos dito sa description natin, lagay ko lang to. May kinapi-paste na ako. Yan. Tapos dito, isa-set mo, syempre, na no, it's not made for kids. Tapos yan, i-upload mo na siya. Upload dito sa may taas. Ayan, nag-upload na niya. Tapos, punta tayo dito sa YouTube Studio natin. Ayan, kung makikita nyo dito sa video natin, may blanco siya, yung Mobile Legend natin, blanco pa siya. Click mo lang yan. Ayan, tapos kung makikita mo yung pencil dyan sa may taas, i-click mo lang. Ayan, tapos lilitaw ulit yung lapis. Ayan. Tapos punta tayo dito sa custom thumbnails. Ayan. Ipili lang tayo ng thumbnails na gagamitin natin. Tips ko mga kahangki, dapat may naka-ready na kayo agad na thumbnails ninyo para madali na lang yung pag-upload ninyo. Para kung nakatulog kayo, nag-upload kayo, automatic may thumbnails na siya. Select mo lang. Save. Tingnan lang natin yan dito sa ating YouTube. Ayan. Nakita nyo, lumabas na agad yung thumbnails natin. Hintayin lang natin siyang mag-upload mga kahangki. A few moments later. Ayan mga kahangki, na-upload na yung video natin. Kung makikita nyo dito, dun sa your video, upload complete, sabi niya. Ayan, click lang natin siya. Ayan, naka-upload na niyan siya. Okay na. Ganun lang yung pag-upload ng ating video mga kahangki. Sana ako'y muling nakatulong sa inyo mga kahangki. Hanggang dito na muna tayo. Please don't forget to like, share, and subscribe. Pakiclick na din ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang video.